Hi guys, it's Christine and it's our family budget. So, naranasan nyo na ba yung may time sa buhay nyo na halos wala na kayong makain, halos lahat na yata ng kakilala nyo nautangan nyo na. So, yung mga yan, isa yan sa mga karanasan namin na gusto kong i-share sa inyo ngayon na gusto kong patunayan sa inyo na walang imposible kung meron tayong sipag at syaga. So, simulan na natin. So, gusto kong sabihin guys, alam nyo, experience natin sa buhay is yun yung ating best teacher. So, dahil sa mga experience namin na yun, kaya kami nandito ngayon, kaya kami mas matibay ngayon. So, kaya gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga napagdaanan namin noon. So, yan. Unang-unang guys, nung first na sobrang hirap. Dumating kami sa point na nung nagpakasal na kami ng asawa ko, na na-try na namin na yung umasa lang dito sa family niya. Alam niyo guys, sobrang init, pasensya na talaga. Sobrang init talaga. Um, there are times na nakadepende lang kami dito sa parents niya. Tapos yung father niya is meron lang naman silang doon, parang pigiri doon sa palengke. So, yun, yung asawa ko, dahil wala siyang trabaho before, that time wala pa kaming anak, um, yung asawa ko is pa-extra-extra lang siya doon. Tapos, kung alam niyo bang umuwi siya dito noon, dinadala niya sa akin is 20 pesos lang, yun, 30 pesos, yun lang yung dinadala niya sa akin noon. So, imagine. Pero that time, talagang totally nakadepende lang talaga kami hanggang sa pumunta kami sa Cebu. So, nung sa Cebu, na ano namin doon kasi um, wala kaming pwedeng mapuntahan na iba. Meron siya mga titas doon pero syempre nakakahiya naman kung doon kami dumepende sa kanila talaga, 'di ba? So that time nung nasa Cebu na kami, ano to yung mga shortcut na ito, no? Um, that time nung nasa Cebu kami, doon ako nabuntis at yun, nung umuwi kami dito, so, nung umuwi kami dito, nag-ano na kami, bumukod kami kasi gusto ko talagang bumukod. Pero before kami pumunta dito sa bahay na to, nung nanganak na ako, doon na ay, ba yan? So that time guys, nung before kami dito talaga sa bahay na to pumunta, is nung nanganak ako, doon kami nakatira doon sa mama ko. Bali may boarding house sila doon, so doon kami tumira. Mga ilang buwan din 'yon. Tapos yung asawa ko is nagtatrabaho pa siya kasi simula pa lang niya magtrabaho. And talagang yung sahod niya that time is 250 pesos lang ata. 200 to 250 pesos kasi kakasimula pa lang niya magtrabaho. And ako nasa bahay lang, tapos hindi ko pa hindi hindi pa naka-breastfeed yung anak ko. So talagang yung gatas sa lata talaga yung iniinom niya. Tapos diapers, yun. So maraming gastusin. And that time, hindi ko pa alam talaga mag-save, kung paano mag-budget. As in wala akong alam doon. And that time, talagang kasi ako, mahilig ako mag-business kasi manang-mana ako sa mama ko. Mahilig ako mag-business. Pero hindi ko alam kung paano igastos tama yung pera. And that time, yung ano namin is, bumibili lang ako guys ng itlog ng parang yun sa palengke may binibenta na itlog doon na yung mga na-crack na inilalagay nila dito sa cellophane. Tapos minsan nga pag niluluto ko siya, may mga tawag dito, may mga shell parang itlog na nasasama doon. But actually talagang hindi siya malinis talaga. Alam ko naman hindi siya malinis, pero wala kaming choice kasi dalawang itlog din sa isang pack is 5 pesos lang. So yun yung inuulam namin guys. So, sobrang hirap. Kasi kailangan namin pag-asyahin yung pera namin talaga. Basta buong na lang yung gatas at saka diaper ng anak ko. And, lumipas yung mga weeks. So, napag-isipan ko na magtinda ng ng mga
tawag dito, banana Q, kamote Q, ganon. Yun yung binibenta ko mga um, tawag dito, pancake, no, it's hot cake, yun. Iba kasi yung hot cake tsaka pancake dito sa amin. So that time, nung nag, binabalatan ko yung saging, guys. So talaga, syempre pag nababalat ka ng saging, yung kamay mo dito, sobrang dumi, yung mga ano niya, sobrang dumi talaga. So talagang napaiyak ako. Talagang napaiyak talaga ako. So, pasensya na guys. Pag kinikwento ko talaga to, parang feeling ko parang napapalikan ko yung before, yung hirap namin noon. So, talagang, yung habang binabalatan ko siya, talagang nasabi ko sa sarili ko, bakit kami nagkaganito? Bakit, ano pong nangyari? Parang sabi ko, anong nangyari? Kasi, talagang wala. Pagkatapos ko siyang, ibenta, tapos, hirap pa rin kami. Kahit ano yung anong tulong ko sa asawa ko na, alam mo yun, magtinda-tinda ng kahit konti. Pero parang kinukulang pa rin, kinakapos pa rin. Yun, parang ganun. So, every time pupunta kami dito sa bahay na to sa father niya, sa bahay nila, talagang sila pa yung namamasahe sa amin pa uwi. Kasi wala ka kaming pera. Alam mo yun, kung titingnan mo kami parang may pera pero talaga namang wala. So yun yung aming lifestyle before. And then nung nag-transfer na kami dito sa bahay na to, guys. Etong bahay na to, alam ko hindi siya maganda pero para sa amin kung ikukumpara namin tong bahay na to ngayon kasi kumpara before nung nag ano na kami dito, nag-transfer na kami dito. Talagang sobrang ano, etong floor talagang pag bumabaha talaga, as in maaabot talaga siya ng water. So, talagang nangutang kami, guys, nangutang kami talaga. Kasi ayoko nakadepende sa kanila. Gusto kong bumukod talaga kami ng sarili namin ba. Alam mo yung family na kami, alam mo yun. So, nung that time, nangutang kami para maitaas namin yung aming floor. Kasi ang yung mga alam mo yun, mga insekto umano sa floor kasi sobrang ano talaga sa lupa. And then yun nga, na ano namin yun, nabayaran namin yung utang namin pero sobrang kapos na kapos palagi. And then dahil mataas na yung aming floor, yung amin namang bubong yung sobrang lapit, parang pag nakatayo ako parang dalawang dalawang ano lang maaabot ko na yung ceiling. So, nangutang na naman kami, guys, kasi sobrang init talaga. Sobrang init. Tapos, that time, before pa no, before kami nakapag-decide na mangungutang kami para naman itaas naman yung bubong, um, that time, sobrang luma na kasi. Sobrang luma na. Ibinigay lang sa amin to na part talaga, pero sobrang luma na talaga to na place. Yung bubong niya as in puro tulo. And nung time nga na sobrang lakas ng ulan, talagang kasi eto guys, wala pa 'tong mga division, wala pa, as in wala pa yung mga um, isang parang isang buong kwarto lang siya. Tapos wala pa kaming mesa noon na kasi wala pa kaming mga gamit, walang TV, lahat wala. Diyan kami na part na natutulog. Tapos, diretso lang, nilagyan ko lang siya ng curtain para lang at least hindi kami makita pag natutulog kami. Pero alam mo yun, diretso-diretso talaga siya. And then, nung natulog kami, that time, one night na natulog kami, na malakas yung ulan, talagang yung anak ko basang-basa siya talaga sa tubig kasi sobrang maraming tulog kasi. So, ano na yun, mga 11 p.m. na ata yun. So, syempre, bumangon kami, tapos, mapuntahan na place kasi lahat tulong-tulo, may tulo talaga. So, syempre, kailangan namin secure yung baby namin. So talagang, yung asawa ko talagang, kaming dalawa, parang gusto na namin maiyak, parang gano'n, alam mo yun. Tapos,
um, hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko after that. Parang naisip ko talaga, bakit ganito? Bakit parang ang hirap ng buhay? Bakit namin to nararanasan? Alam mo yun, minsan naiisip mo rin ng ganun eh. Parang tinatanong mo rin si God na parang um, kumakayod ka naman pero parang bakit hirap na hirap pa rin. Alam mo yun? Pero alam kong dapat hindi natin kine-question si God kasi lahat ng itong trials na to, may reason bakit natin napapagdaanan yan. And so, in that time, kinabukasan guys, nung ano na, yung kinabukasan, pagising na namin, habang kasi doon, yun yung aming kitchen, yung sa aming, doon kung saan kami nagluluto, naghuhugas, doon sa ano lang siya, parang kawayan, alam niyo yung kawayan, yung bamboo pa siya, hindi pa siya, semento, bamboo pa noon, yung aming, kitchen. And then, dun pa sa kitchen namin kasi yung tawag dito, dun sa part sa kitchen namin, wala siyang ang tawag dito, yero tawag dito, 'di ba? Wala siyang yero. So ang ginawa namin ang ginawa naming bubong doon is yung tarpaulin lang. So yung tarpaulin pala na yun is marami siyang tulo. May mga butas pala siya. Tapos yung bigas namin is nandun lang siya sa Tupperware pero hindi ko alam bakit siya napasukan ng tubig. So marami pang bigas. Tapos napasukan siya ng tubig. Talagang pag kinabukasan talagang naiyak talaga ako. Parang naisip ko na, kasi malayo pa yung sahod. Kasi yung ano naman namin noon is, yung bigas na yun is for one quinzena. Kasi, alam mo yun, kailangan namin, kasi bukas, bigas naman talaga is very important naman talaga. Kailangan namin yun araw-araw, kinakain namin yun. So, talagang naiyak ako, paano natin ano yun, wala kaming pera. Yung mga kasamahan niya, parang halos na lang yata lahat din ng kasamahan niya is inutangan na namin. So, paano na kami ngayon? Tapos malayo pa yung sahod. So, talagang umiyak talaga ako nung guys. Talagang sobrang naiyak ako. Talagang yun yung nakapag-motivate talaga sa amin. Talaga, isa yun sa mga nakapag-motivate sa amin na magsikap. Alam mo yun? Then, ang ginawa ko dun sa bigas, guys, naglatag ako ng cotton cloth. Tapos, idilagay ko siya doon para maano siya, tawag doon, matuyo. So, yun. Tapos, sinain ko siya ulit. Wala akong choice kasi, yun lang eh. Yun lang yung meron kami. Yun lang. So, talagang, ayoko namang umasa sa ibang tao. So, kailangan naming pagkasyahin yung bigas na ganun. Talagang ganun. Yun yung life eh. So, nung time na yun is, nagano talaga kami na kasi na naaawa rin kami sa anak namin kasi alam mo yun, parati tumutulong. So, syempre, inuuna natin yung ano na anak natin. So, nung umutang na naman kami para pang maitaas yung aming bubong. So, talagang grabe yung ano namin dun guys, halos as in, parang everyday struggle. Parang, my God, ang layo pa ng sahod. My God, anong gagawin ko? Kakasahod pa lang guys ha. Alam mo yung kakasahod pa lang pero parang one day millionaire. Inuubos ko lahat yung pera. Tapos kinabukasan, wala na. As in, kahit 100 pesos, wala na. Talagang zero talaga guys. Ubos na ubos. Ganun ako gumastos dati. So talagang hirap na hirap kami noon. Alam mo yun, nakakahiya talagang everyday, parang everyday, umuutang yung asawa ko ng 100 pesos, 200 pesos, ganon. Yun yung life namin noon. Talaga yung matagal guys, bago ko na-realize na kailangan namin mag-ipon. Alam mo yun, kaya ngayon yung asawa ko, pag may nangungutang sa kanya ng 100 pesos, 200 pesos, talagang pinapautang niya kasi alam niya yung mga napagdaanan namin noon na parang nafe-feel din namin yung yung napagdadaanan nila ngayon. Alam mo yun? So, yun yung mga bagay na talaga nakapag-motivate sa akin na kailangan ko na baguhin yung buhay ko na ngayon. Kailangan ko na baguhin. Kung hindi ngayon, kailan? Alam mo yun? Kasi parang stress na buhay, parang
parati kaming nag-aaway noon. Kasi nasan yung pera? Bakit ganun? Bakit hindi mo magastos ng maayos? Alam mo yun? Um, tapos ikaw naman yung asawa, parang naano ka rin yung sarili mo na, oo nga no, saan ko ba ginastos yung pera? Alam mo naman na ginastos ko siya sa pagkain, sa mga gamit sa bahay, pero parati kong tinatanong talaga noon nga, oo nga, saan ka ba napunta yung pera? Parati kong nakakalimutan kung saan napupunta, kaya ganon. Tapos wala kaming ipon, kahit guys, kahit tempra or kahit tawag dito, amoxicillin, mga ganun. Nahihirapan kami bumili guys. So pag yung anak ko may sakit, talagang nangungutang ko talaga kami. Imagine 100 pesos lang yung check up dito. Kasi may dito na sobrang mura lang 100 pesos pero hindi pa namin ma-afford 'yon. Ganun kami kahirap talaga noon. Sobra. Imaginein mo na lang kung ano yung hirap na napagdaanan namin bago namin narating ito ngayon. Well, hindi naman maganda yung bahay namin, guys. Tingnan nyo naman, hindi talaga siya maganda. Pero para sa amin maganda na ito. Kasi kung sa ibang tao hindi siya kasing ng um, mga pasosyal na bahay. Pero masasabi kong hindi kami stress. Masasabi kong hindi naman ganun kalaki yung ipon namin, pero meron kaming pera. Yun yung masasabi ko. Meron kaming pera na pwede namin kunin in case na kakailanganin namin. So, yun. So, yan lang guys. Yun yung gusto kong iano sa inyo, yung mga napagdaanan namin sa buhay na siguro ay kayo rin. Please leave comment down below kung meron kayong gustong i-share na inyong mga alam niyo yung hirap na napagdaanan sa buhay na napagtagumpayan yung napagtagumpayan yung labanan, yung mga yon. So, yun. So, thank you Lord. Thank you Lord at nagising ako sa katotohanan na yon na talagang yung hirap yung mga experience talaga na yun, talaga nagpapasalamat din ako na napagdaanan namin yun kasi yun yung humuhubog sa iyo kung ano ka ngayon. So, yun, may mga reasons behind it bakit mo napapagdaanan mo. So, I hope you guys enjoy at sana na-inspired kayo sa aking mga sinabi and see you in my next video and please don't forget to subscribe. Bye!